So what's up mga mananap. So ito ako ngayon, auto lang pa level. Malapit na tayo mag level eh. So may tips ako sa inyo, no? Para maging agresibo yung karakter natin. Hindi lang sa naka-auto siya. 'Di ba? Minsan nakikita nyo yan yung karakter nyo, parang ang tamad-tamad pumalo. Yung ganyan, may patayo-tayo pa siya ng konti. Yan o, di ba? May patayo-tayo pa. Pag pag nilagyan mo ng click na ganito, syempre agresibo yan, di ba? O, agresibo yan o. O, wala nang patayo-tayo yan. Hampas ng hampas yan, di ba? O, di ba? Agresibo yan, hampas ng hampas yan. Pag pag palagi mong kiniklik, syempre nangangala yung mo, di ba? Yung kamay mo kaka-click. So may paraan ako para para maka auto click to dito. Ito lang gagawin mo. Oh, wait lang, tingnan mo natin. Ayun pag naka-auto pa, may patayo-tayo pa. Kitang-kita naman, tumatayo-tayo pa yan bago humahampas. Pag ginamitan natin ng auto click na ganito, yan click ng click lang yan. Wala na yan, diretso na yan, agresibo na yung karakter mo. Mas madami pang napapatay niya na monster kaysa sa naka-auto lang. Pag hindi mo kasi kiniklik yan, tumatayo-tayo pa yung karakter mo. At saka hindi niya nagagamit halos yung mga skill niya. Pag nakaklik ng ganyan sabay naka-auto, napagsasabay niya yun lahat. Kita nyo naman, di ba? Click. Palagi siyang nag-i-skill. Pag may bumukas ng isa, skill na naman. Pag may bumukas, skill. Hindi na yan tumatayo-tayo. Kaya namamatay yung karakter natin minsan kasi nga tumatayo-tayo pa lalo na pag naka-red name ka. Dito dapat gawin mo pag naka-red name ka. Yung mga naka-red name ako, naka 3,000 red name ako hindi ko lang na video. So ginanito ko lang para mabilis mawala siya, maging agresibo yung karakter. So hanggang dito na lang. Tingnan nyo naman, agresibo talaga yung karakter ko, no? Level 62 ako, 50 yung kalaban. Siyempre matitigas din yan. O, diba? Agresibo, no? So hanggang dyan lang mga mananap. Babay muna.